Okay, kabalen, so atune ing syempre may kabandiking coffee shop, Sir Louis Season. May Where in padopo Pampanga? kayo, may padopo kayo. Welcome to the meeting grounds. Ayun Coffee na. house, ayan. Okay, so sir, salamat kin pa mag-invite Yes, mo. Sigurado mag-enjoy kami po ta kanyang game. Of course, marakal tamo abegeni, lalo na rin influencers. Marita ka pa mo din, ka rin talagang abeta mo. So watch out ka rin influencers din na pa may invite for sure. Munta kayo po kaya ni. Oita. Yes. O siya. Thank you. Thank you po. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. At maraming salamat syempre sa ating Panginoon dahil binigyan niya tayo ng pagkakataong makapag-vlog ulit sa araw na ito. Ayan. So for today's ganap nga lagi ako nanonood ng Mengay vlogs lately kaya nahahawa na rin ako. So for today's ganap nga ay pupunta tayo sa isang coffee shop mga kabalen, no? So ang coffee shop na ito ay very special, no, dahil pagmamay-ari siya ng isang famous Kapampangan na vlogger. Ayan, walang iba kundi si Sir Louis Season. Ayan, si Where in Pampanga. Okay, so ang pangalan ng coffee shop na ito ay The Meeting Grounds Coffee Shop. Matatagpuan yan sa May San Fernando. Hindi naman mismong San Fernando, dito lang sa Bungad. Kaya accessible naman siya sa mga taga Mabalacat and Angeles area. Ayan, okay. So very exciting ito mga kabalen, no, dahil magkakaroon tayo ng pagkakataon na ma-meet yung ating mga paborito or mga idol na Kapampangan influencers, kasi nandun yung mga UKI, United Kapampangan Influencers. So it's an honor po, Sir Louis, at very grateful po ako na na-invite nyo kami or na-invite nyo ako dyan sa inyong coffee shop together with your group na United Kapampangan Influencers. So maraming salamat, kahit salimpusa lang nagkaroon ng pagkakataon makasama kayo. Yun. Okay, so this is very exciting mga kabalen, no? Kaya samahan nyo ako at i-explore natin at tignan natin kung ano ang ino-offer ng The Meeting Grounds Coffee Shop. Okay, let's go! Okay, mukhang ito na. Nakikita ko na yung signboard. Ayun, no? Meeting Grounds. Ayan, now open. Uy, eto siya. Eto siya. You know? Uy, siya. Hello po. Hello po. Hello, how are you po? How are you? How are you? Sir Louis. Papunta na yan from Florida. Awa, sige. Yung ikay mo muna o i-Juper, makakaya. Juper na dyan eh? Sabi na kasi, makalo pa na yung, ba na mo? Hello po. Kasi magkape ka pa. Hello po. Awa. Magkape ka pa. Uy! Mapapaninayin mo kami. Kabalen, no? Tintamong kay voucher. Ayan, no? Uy! Thank you. Ay, thank you po. Ay, ali po, thank you. Grateful ko po kaya kayo, ang pongkay. I'm honored po na may invite. Hanggang salim po sa ako mo. Grateful kami. Thank you, sir. Ay, thank you po, thank you.
Okay, kabalen, so ay na nachuta na kini kilob na ning Meeting Grounds Coffee Shop. Ayan. So nakasanting ikit naman na ng karakal mga santing gamit, ening karelang pahamangan ng karakal, and ring coffee da. Later on takman tayo. So ngayon ipakibalon tamo pa. Pilan ba yung capacity na yung karelang coffee shop? So as per Ma'am Joyce nandin, kining kilob around 18 18 yung kasya. And then kitang kilowal, since pwede naman magpwesto kitang kilowal, around 25. Ayan. So very spacious yung karelang lugar ne. So it can accommodate a lot of customers. Ayan. So akakit yun naman, kaya ni mama niya tang rin tao. Makanini kasi kanining coffee shop ay ni. Siyempre ba naman, where in Pampanga yung Mikabandi? Wala nang puwaring pantunan mo ne. Okay. Ayan. So, ngayon there's this 1 million question manyaman ba yung karelang kape? Manyaman ba yung karelang pamangan? Yes. Guys, ining meto ko sabihan kaya kayo na Where in Pampanga, metong niya kareng batikan, a food vlogger. So, I don't think that will be a question anymore kasi dakal na experience ni tungkol kareng pamangan, kareng kape. So, I'm pretty sure balo na yung pamantayan or yung level na ring manyaman. So, kanaganang experience na I'm pretty sure in-apply na king coffee shop ay ni. So, ako na questionan nita and ako kaya kayo takman niya naman. Okay? For you to find out. Let's go! Thank you. Okay, kabalen. So, atsune, siyempre, may kabandiking coffee shop. Sir Louis Season. Where in May Pampanga? padobo kaya kayo. Welcome to the Meeting Grounds Coffee House. Ayan. Okay, so, sir, salamat kin pa mag-invite Yes, mo. Sigurado, mag-enjoy kami po ta kanyang game. Of course, marakal tamo abegay ni lalo na ring influencers. Marita ka pa mo din, ka rin talagang abeta mo. So, watch out ka rin influencers din na pa may invite for sure. Munta kayo po kaya ni. Uita. Yes. O, siya. Thank you. Thank you po. So, uita na kabalen may manyatang noreng United Kapampangan Influencers. And syempre, may ka-chance tamong akarungot tala. Mumuna neken i-Kap Tagay, Juper TV, Rod J, John Magat, Tune Kapampangan, Bells TV, Babaeng Kapampangan, Buboy Kabulakboy, Miss Daniela, Kim Santiago, Mitz Cheska, Budang, Pops Bry Motovlog, Exploring Pampanga, Pampanga Good News, at syempre, ing host na ning event ay ni i-Where in Pampanga. Ayan. So, kabalen, dakal tamo ba yung meging kakilala kenin Metong neken ing CEO na ning Black Crust Pizza, Ma'am Caroline Lingat. Anya talaga namang super kasayaing bengay ni kabalen. With good friends and best coffee, makumpleto ya talaga ingaldoyo. Anya, visit na kining Meeting Grounds Coffee Shop located at Bamboo Hub, Del Carmen, Calulot Road, Barangay Bulaon, San Fernando, Pampanga. Searchable naman iniking Waze and Google Maps. Anya, ala kayong kalili. Alright, so this has been Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, God bless. Goodbye!